mga pasayan yan, saniyan sa ninyong maanyag na half Filipino na ikala, aking ilay pasayan, Jolena Malileng, a super kalamisyang Bayhana, and welcome back to my self-love channel! Like the self-love video na sana ninyong makita karon, and in today's video, mag-gastronomic adventure tayo, and I'm very excited mga pasayan friends, kay finally punta na tayo kay J5 para i-try ang mga expensive na mga food dito sa Thailand. But before we start, if you're new to my channel, please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para ma-update ka sa akong mga latest videos. Anyway, I can't wait. So ato na jugta mga pasayan yan, and ato na i-try ang mga lamian ng mga pagkaon ni J5. Ngayon po mga pasayan yan ay hinahanap po namin ang lungga ni Tita J5. Saan ba talaga nagtatago yan si Tita J5? So turn right down to the next traffic light. Tita J5, kanina ka pa naglalakad dito ha? Saan ka ba nagkamila dyan? So naglalakad pa rin po kami ngayon mga pasayan yan. Hinahanap pa rin namin yung tindahan ni J5. Super excited talaga ako. Kiber na yung init. Wala na akong pakialam dyan sa init niyan. Basta mahalaga sa akin makita ko, matilawan ko, matikman ko ang mga pagkain ni J5. And by the way, behind us, or behind me, kay ang Grand Palace. Yan. Diba? Sobrang ganda talaga ng Grand Palace. Tita J5, wala akong pakialam na mainit ngayon, Tita J5. Ang importante talaga ma-meet kita at matilawan ko yung pagkain mo. Yun talaga yung number one goal ko. Bakit pumunta ako dito sa Bangkok, no? So, wala akong pakialam. Kahit hamos na yung kiber na lang ito. One eternity later. Mga pasayan yan, nandito na kami sa karinderya ni Tita J5. Ibili si J5 ito. Pero ano itong nangyayari dito kapag umalik? Haba-haba ng pila. Ika number 70 kami sa Balota. Ang nasiservan nila, number 7 pa. So mayroon nang nagsabi dito na kanina pa silang alas 11 ng umaga. Ayun, anong oras na yun? Alas 3 na hindi pa sila nakakain. So, panihapon na to sa amin. So, magsaya ko mga kasayan yan. Sige, parang nakita ko na yung Tita J5 dyan sa likod mo. Nagulong siya. Andyan siya. Pero, nag-ano na kami, anong Tagalog na nagduwa-duwa? Nagdalawang isip. Nagdalawang isip kami na maghintay. Kasi, number 70 pa number namin. Tapos, number 7 pa yung na nasa surgery namin. Mas maliit lang yung Baka bumalik na lang kami. Pero ayoko bumalik. Gusto ko dito na lang maghintay. Maghintay ka dito, paalis kami. Dato lang miskilid. Struggle is real talaga dito mga pasayan yan. So, kailangan mo talaga maghintay. Kailangan mo talaga ng mahaba-habang pasensya. Kasi, matagal siya ma-serve talaga ng mga pasayan yan. Baka dinner na kami nakakain. I always believe mga pasayan yan na good things come to those who wait and persevere talaga mga pasayan yan. So, patience is a virtue. So, kailangan natin maghintay. Ganun talaga sa life. Kung meron kang gusto, dapat mag-is ka, maghintay ka. Kasi lahat ng magagandang bagay ay dumadating sa tamang panahon. So, maghintay tayo kasi alam ko priceless yung makukuha natin dito na experience. So, wait some time.
Yung nagustuhan ko so far is yung mga staff, very friendly sila. Kahit hindi sila nasa-stress. So, very accommodating sila sa mga guests nila, sa mga customers nila. Which is really good. Update ko lang po kayo. Almost 1 hour na po kami naghihintay. Pero tagal-tagal pa ng number nila. Not yours? Nung na-check namin yung menu, naloka ako mga pasayan, yes. Kasi isang meal, almost 2,000 yun, no? Pero, okay lang yun. Nandito tayo para ma-experience yun. And alam naman natin na ganun talaga kamahal yung food nila. So, go pa rin, laban pa rin tayo. Oh, sige, chulay na pala. Subscribe to my channel. Napapaganda? Kapit na? So after 2 hours na-order, na-take na po yung order namin. So very happy po kami. So makakakain na rin kami finally. No? Excited na talaga kami mga Pasayanians. Orderin po namin yung crab omelette, which is very famous. The best omelette daw. The best crab omelette daw in Bangkok. Tapos we also ordered drunken noodles and tom yum. So excited na kami. Prawns? Drunken? waiting mga Pasayanians. Finally, ang kita J5 nyo, ayan, sa likod ko. Nasa likod ko, nagluluto na siya. Nagluluto na niya yung aming pagkain. So, excited na ako kung ano ba talaga yung lasa ng pagkain niya.
Sinacharot lang tayo ng media. So, hopefully, masarap talaga. Hopefully, hindi tayo ma-disappoint. So, kamusta man Jabalan? Gutom siya, Zay? Yeah, super. Anya? Naka-oras kung kami nag-intay na. Then, Nakuha na namin order now. makaingan ka nga worth it ang 4 hours. Worth it. Grabe rin ako na sabi lang mo ako. Sa other restaurant. Dapat ito na mga Pasayanians. Magbabayad na tayo. At ako'y naloka sa babayarin na to. Ang binayaran namin ay 2,230 baht. Anyways, kakatapos ko lang pong maligo mga Pasayanians. Naligo talaga ako kasi sobrang init ng weather dito. Kanina parang naliligo ako sa aking pawis. Basang-basa talaga ako sa pawis. Anyway, I'll be talking about my experience with J5. Yeah, actually, na-Shakira talaga ako mga Pasayanians kasi ang binayaran namin is, if I'm not mistaken, mga 2,230 baht. I think almost 4,000 pesos. Kung i-convert natin yan. So, na-warshock talaga ako. Sobrang mahal talaga siya. I think it's the most expensive meal na nabayaran ko sa buong buhay ko. But okay lang yun for the sake of experience. Yeah. It's priceless, kumbaga. Kanina, ang in-order namin ay 3 putahe lang. So, imagine, you'll be paying almost 4,000 pesos para sa 4 or 3 na putahe lang. So, in-order namin yung crab omelette, tapos drunken noodles, at hindi ko masabi, tom yum kung. Yum din. Tom yum kung. Yum. Tom yum kung. Kasi mahirap talaga siya ibigkas mga Pasayanians. Hindi ko mabigkas yung mga salita nila dito eh. Hirap-hirap. Pero okay lang yun. Masarap yung pagkain nila dito. Yung crab omelette kanina mga Pasayanians, na-shock talaga ako kasi siya, dinifried ni J5 yung itlog at saka yung lambay. Anong Tagalog ng lambay? Crab meat. Basta crab meat. So, dinifried niya yun. Kaso, pero, hirap pag Tagalog dito ha. Pero, hindi siya oily. So, yun yung part na na-shock kami. Tapos, ang dami pang crab meat. So, solid talaga mga Pasayanians. Ang sarap-sarap. Tapos, yung tom yum kung. Ayan. Tom yum kung. Para siyang balbakuwa na sinigang. Ganun. Ganun yung taste niya. Is yung tom yum kung sa yum kung. Sabi ko kanina, para siyang balbakuwa na may sinigang. Maasim siya. Pero masarap siya. Masarap na masarap siya. Tapos yung pasayan niya, yung masarap hipon, giant shrimp pa yung ginamit. So, sobrang sarap. So, and then, yung drunken noodles, masarap pero
nakakaumay na siya. Habang tumatagal, yung kinakain mo siya, nakakaumay na siya, mga pasayan. Yung verdict ko po sa kaya pagkain ni J5, sobrang sarap talaga niya. As in, sobrang sarap. Pero kung tatanungin niyo ako, babalik ako doon, no. Kasi, number one reason, mahal siya. And, marami din dito sa Thailand na masasarap na pagkain. Tapos, ayoko rin pong maghintay ng 5 or 4 or 6 na oras para lang makakain. Pero kung gusto mo ma-experience, go. Hindi ka namin pipigilan. Talaga naman, masarap talaga yun, mga pagkain niya. Kaso lang, gaya ng sinabi ko kanina, mahal siya. Tapos, kailangan mo pa maghintay ng ilang oras para lang makakain. Kung gusto mo matry yung crab omelette, meron din naman dito, iba. Yeah, may nagbibenta rin naman dito. Anyways, I hope nag-enjoy kayo sa aking video. And if you have suggestions or mga ideas kung saan pagpakita ng self-love, please comment down below para atong i-discuss sa atong mga umaabot ng mga videos. O mga pasayanians, please follow me on my Instagram, Facebook, and Twitter. Mga pasayanians, always remember that learning to love yourself is the greatest love of all. See you!